afternoon guys, welcome back sa aking YouTube channel. So sa araw na to, may check akong LG na brand. So ayan, kung nakikita nyo, ayan. So hindi daw malamig, sabi ni customer. Tara, titingnan natin kung anong sira. Ayan nga yung wiring niya guys, no? Binuksan ko na din yung cover niya. Ang capacitor nito okay naman. Ayan yung fan capacitor niya. Ito yung ating magnetic na 2-pole contactor. So sa nakikita ko dito guys ay parang sira na yung contactor niya. Get mas pa. Why? Before we go to Jesse, how to much your house, ideal house, option too much asking sir. Why you are fun? So you see after this guy don't give you size, right? Leave size by call customer. After this guy you come my office before. So this is the antay mo inang tama no? No need give office. So ayan, tinatanggal natin yung wiring nya. Ayan guys, no? Ito yung contactor natin. Ayan. Ito 20 volt. Ayan. So ayun nga po guys, no, at nakabit na natin yung ating magnetic contactor. So isa na lang yung kulang natin para mapaandar na natin. Naiba kasi yung location ng contactor kaya hindi umabot yung line 1 natin papunta ng holding coil. So ito kasi yung line 2 natin, tsaka dito yung line 1. Itong dalawang ito yung supply ng holding coil ito. Ayan, kung nakikita nyo. So ito yung out natin, itong itim tsaka puti. Pag masupplyan itong gitna, yung holding coil natin tsaka dito, papalo na yung contactor natin, which is magkakasupply na yung compressor natin. Tapos dito na aandar. So ito na lang yung kulang natin guys. Hanap tayo ng, didiskartihan natin ng wire kung saan tayo makakita. Tapos itong itim na to, dito to, para mapaandar na natin. So ayun, inuutusan ko pa yung driver ko na hanap ng wire. Ayan. So ayan, nadugtong na. Ayan guys. So ang gagawin natin, aantayin na lang natin to na papalo yung relay dun sa loob papunta dito sa contactor. So tingnan nyo kung aandar siya. Pagmasdan yung maigi.
guys, maya maya andar na to. Sigurado ako. Magmasdan nyo lang maigi yung outdoor natin. Dawi nga pala, napakainit dito sa napakainit dito sa lugar namin. So, ngayong buwan na to is ito yung pinaka-critical na month of August. So, napakainit talaga dito. Humid. Grabe. Tagal naman. Mainit na ko. What? What the f? Ayun. So, manda yung unit natin guys. Ayan. Ayan, nakikita nyo. So, okay na siya. I hope may natutunan kayo kahit konti man lang. So, once again, this is Roderald Mix TV. So, ayan. This is Roderald Mix TV. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe and click na rin na ang notification bell button para ma-updated kayo sa aking mga susunod na video. So hanggang dito na lang tayo. Salamat sa panonood.